Hello guys, nag-snow dito. Daming snow, kalalabas ko lang sa trabaho. Punta na ako sa sasakyanan ko. Nag-work kasi ako ng weekend sa isang job ko. Ayan. Ano po siya guys? Mais-snow. Aray. Ayan. Malamig. Lamig-lamig po. Ayan po, nag-i-snow po. Kita ninyo. Ayan ang kampo, puno ng snow. Ayan. Ayan guys. Alright guys, thank you for watching. Uwi na po ako. Short video lang. Ayan, daming ice. Ayan, bye guys.